Garinget. Aray gosh. Iba dyan, ratas pa. So anong gagawin natin, quiz? So boss, mga ka-jeje mo nasa pagabing gabi kinatok ako ni Jar at yung issue nga na wang sa gulong niya hindi pa rin mawala. So ang gagawin namin ngayon isa-isahin. So time check 10, mga 10 na ngayon. So tignan natin kung matatapos natin to agad isa-isa. So anong rims po pala to? Mugen siya, circuit 8. So yun, medyo may boses natin, baka mabaril tayo dito. Sa ano tayo, Compton eh. So ito, ililipat ko doon isa-isa para malaman natin kung aling gulong yung may bengkong, gulong ba or rims. So isa-isa. So mukhang gulong naman siguro yun, boss. Siguro kasi ano ba nangyari sa'yo, boss? nalubak. Babago yung gulong, bagong hangin siguro na bigla yung Tulog ako, istorbo. yung kawad-kawad niya. Siguro. Baka yung ply, bagong gulong. Ply. So ayun, isa-isahin po natin. Hindi pa siya warm up. Kasi pumunta na po kami sa alignment. So gagawin namin ngayon, iisa-isahin. Kung alin nung may sira. So isang kabit, takbo, balik. Hanggang sa mawala yung tunog na. Kasi itong gulong na to, this is perfect tire. So everything was perfect. Yun. So maya mga kajajaman, isabihan namin kayo kung anong sira. Okay? 1, 2, 3. Tatanong ka ba? Wala. Drop yung muscle ko. Yan pala po pag-aangat niya, no? Okay na. Manual. Manual. Ang mga bading yung ano eh. Yung crocodile jack. Crocodile jack. May inang klase yung mga galang mekaniko. Kaya itong mga magagaling mekaniko. Ayan. Old school. Kaya pa po ba, boss? Kaya naman, hindi ba alata? Check mo yung Uulan na po, boss, wheels mo. Okay yan. Masarap. Sira na yung jack niyo po, boss. Natural yan. Natural ba yan? Check mo ano yan na Nakamat. Konti. konti. Yun. Tumutunog na po yung mga fly. Konti pa. Hindi pa. Konti pa. Natin yung gap. Yung nakalapat pa, boss. Okay na eh. 60 naman yun. Kalapat pa eh. Konti pa siguro. Yan, okay na. Okay na yan. Umangat na. So, maya pa kita may papalit mo. Punta ka dito. Papalit po natin. Medyo pikado po yung tunugan eh. Mga lods, kakakabit ko lang po nung isa. So, after nito, test drive po natin yung iDrive. Yan.
Adjust lang po niya yung height para hindi po ganun kababa. 6 kuya. 6. Na ganito. 1, 1, Ilan yung kanina niya kanina? 4, 5. Mga nasa dito. Nasa 2. 2. Okay. Okay na yan, taas na konti. 6. Ba't mo tinaas, boss? Matagtag. Oh, Hindi ako na pwede. magkakabit. No? Hindi pwedeng pang date. Hawakan mo to. Video mo. Hindi pwede siya pang date eh. Ay, saan ba yung ano mo? Tabing ilog. Tabing ilog ba? Riverside sa bago rin to ba? Oo nga. Tingin ko yun na yan. Ano? Na, isang try lang. No? Isang try tapos tulog. Lahat na, palitan na. Okay na muna yan. No? Bagay. Ganda to. Ganda to. Ah, teka lang. Ikabit natin yung ano. Yung parang ano yan, yung parang plastic. Meron ba nandito? Yun na dun sa... Okay lang? Kunin ko yan. Para hindi nakatukod. Yung stud. Hindi nakatukod si stud. Yung plastic. Okay lang? Ito pogi dito ah. Naigpitan mo na to? Ito tropa. Susungkitin lang yun. Kailangan mo rin yan tropa. Huh? Kailangan mo rin. Hindi, okay ako. Hindi, pero kailangan mo umano yung maglagay din ng ganun. Saan? Kapag magpapalit ka ng rims, kailangan mo hugutin yan. Hindi, para dito yata tayo. Hindi, Kaya yata may space ako. hindi. Kahit saang rims. Sino naglagay na? Sa, vulcanizing. Sa shop mismo. Nilagyan nila. Kasi yun daw, puwersado yung stud mo. Kaya siguro nahigpit na sobra. Ayan, at least nakasentro. Ano yun eh? Center ka. Centripetal, pang ganun. Center, ano? Ring, centripetal ring. Galing. May mga ganun pala. Mm. Salamat boss. Ano kasi first time ko lang po nalaman. Natanggal lang itas kakabit. Dali lang ako, susungkatin lang. Last time yung vulcanizing shop, sabi ko meron ako niyan eh. Sabi daw wala. Sabi ko meron nga, binili ko pa yun. Binayaran mo pa. Alin yun dito boss? Yan boss. Ay, ito. Yan, ano yung kailangan yan. Ano to? Matigas siya boss. Sa likod, sa unahan mo, ano yan. Yan. Dapat ng ano, negative 2. Tuktokin mo na mabilis. Mahina. Ayan. Okay na. Kapit mo ka natin. Siya ang rotation yan. Tama. Tama ba? Hinihirap sa gloves na. Hindi, ano kasi ito. Makapal. Tirahin natin yun. Naka-video. Bagay na bagay po yun ah. Spoon na spoon yan ah. Spoon ko lang. Ha? Bagay nga eh. Bagay mo.
Yung babagayin din yan. Maganda yung rooms na yun. Oo, maganda nga rin. Space na ba? Dito. Ito sa kapila. Ano sabi mo, boss? Sabi ko, maganda siya. Kasi tama ba? Yan, tama, ganun yan. Yan. Ano na yun? Diyan. Pupupukin mo ito. Higpit naman yan yun. No? Nating niya. Gagabit natin higpit yung pag ano. Huwag dapat alin ito. Tignan natin. Tingin niya? Oo, tama. Tama yan. Pero pwede mo. Parehas lang din lahat, ano? Higpit naman yung pag hinigpitan mo. Babaw. Ipinanday ko lang. Ito, mahirap din ako yun kasi. Yan po, ganyan po. Tanggal nyo yung gloves kasi tatagal. Naka-gloves. Medyo malaki kasi pag Malaki po eh. gloves na. So, So, tatry po muna natin yan. So, one Isa down. muna. So, yun. Sana ito na ngayon. Sana ito para tapos yung glass pala natin papalitan na yun ang may sira. Yung last. Hindi, pero tingin ko kasi pag minamanay ako, mas Oo. mabilis. Di ba natunog siya na parang nagbabibrate. Yung kaliwa, yung driver side yun, yung mismong nag-shake yung sa side mirror ko napapansin. Yung isang side naman yung sa passenger, walang alog. Pagka nakita na natin yung alam na natin kung ano yung papalitan ng gulong. Pero ubusin mo muna yun. Toki ko yun eh. Ay, okay ko pala yun. Burn out mo na lang na ng puso. Ibatin yung luwag mo? Hindi kasi. Hindi ka siya? Malalim no. Malalim siya. Ganun. Hindi kasi po. Yan. Saktuhan po yung ano. Kakaalin lang natin yun eh. Meron yata ang itim doon yung kunin mo dyan. Yung alin? Yung pang gingasgas mo. Hindi. Ano lang? Magagasgas na konti ko po bits. Ganun din ba yun sa'yo? No. Hindi. Malaki kasi yun. Bawasan ito. Ang laki ng ano mo. Ito ba yan? Kasi Hindi nagamit ko. Yan. Ayan. sa po. Tandaan mo.
Pag gumagupit ang sobra. Pagbaba. Ano. Hmm? Tugat na ako. Hogat na. Ito lang nilwagan mo. Hmm. Ayos. Hindi mo ginamit mo. Hmm? Hindi mo ginamit. Yung alin? Parang ito yung brace na ano. Ah, love nuts? Pwede naman. Ang lock. Dito pwede yun. Ay, sobra naman yan, oh. May isang, Alin? may lock yan, di ba? Baba natin. Ano rin yung ano, ang baba. Pang, ano yan, pang sentro. Tanda ko, 6 ba yung ano? Hmm? Alin? 16? Hindi, 6 yung 6 yung kagat. Sa taas ng 6. Sa taas ng 6. Saka siya, saka ako pang height na pang Pilipinas. Wala, ganun. Okay na ganun kataas. Oh, perfect ko. No? Ganda. Try ko na. Try pa. Ready lang. Ito natin. Hindi mo nakataas na. Oo, maganda na. Okay. Try? Try mo. Try ka. Patay mo. So yun po mga ka-judgeman, i-test drive po namin. So, tignan natin. Sana ito lang ang munang isa. Sana ito po yung may sira. Yung papalitan namin yung gulong. So, bagay tropa. Ganda. Huh? Kulang po kami sa car wash. So yun mga judgment, mamaya po. So balik uli po kami mga judgment, babalik uli po kami gawa Alam na. Sa kaliwa. sa kaliwa po. Oo, kaliwa. Yung sa likod, Oo, likod. sana yun na nga. Ayun na No. ngayon. Kasi nagbago ngayon. Nag-ibang tunog, Oo. parang dito nang gagaling no, yung Sa likod. tambok. So isa pa po, sana ayun na, para isang palitan na lang dun sa kabila at Tapos na. No? dengmeng na po tayo. Alright mga judgment, isa pa na ito, papalitan po namin na yung likod. Sana na quiz. Quiz na pangalawa na to. Pangalawa na. Sana ano, Sana mag-igi na, no? kasi pag hindi, Iba na. Falcon pa naman to. Falcon. Falcon na Same pala Saints. tayo. Ah, Falcon, no? Hindi, kasi- Yokohama ko. Hindi, Falcon na Saints siya.
Kasenis. Kagaya ng rims mo sa kwarto. Ito? Ano, Hindi, ano? ba? Xenex. Oo. Iba ako. RS pa yan, no? Racing. Bilis yan. Lakas yun. 90 miles per hour siguro yan. Yes, sir. So, i-try natin to mga boss. Sana ito na. Pag lumalagot Pero ramdam mo naman pagka ano yun. Yung pag ano na natin. Paano yung papalitan. Pero kung halimbawa napalitan na po namin na Lahat. pat Tapos may mukha. driver na po may problema na ito. Lakas po bumomba. Or comment below po kung may suggestion kayo mga boss kung na-experience yung ganito para hindi naman po masakit sa tenga sa kapatid ko pag lapunta pa sa tabi ng ilong. Medyo ano eh. Garalgal eh. Masakit po utak. Makakatuliro po eh. No. Tuloy na nga po siya minsan eh. Pagdating. Pupunta po. Pagdating pa no. O pagpunta pa nun. Punta pa lang doon eh. Tuliro na. Deng, paano pa sasagutin yung ano niya? Yung kanyang iniro. Nirog. So, palitin muna po natin. Ito po kasi yung rings na pinanligo ako dati. So ngayon, may dalawa na po kami anak. Okay. Normal po yun. Normal. Ano po yung Tumaas na no. Ganda. Ganun Ayun lang. ang ganda to. Oo. Hindi ganun ka. Ganda ng konti. Hindi ganun kataas. Hindi ka taas. Kababa. Baba. Oo. Kita ka lang. Hindi ganun kababa no. Kaya ganun lang. Bababa pa nga yun. Bababa po yan. So maganda po siya. Okay na siguro yun no. Ilang height no. Ang ganda naman ang height. Parang yung ano na. Mga SR sa atin no. Oo. Ano yun, stock yung strut ko eh. Stock pala yun. Adjustable, ano lang. Hammer. Yung adjustable, ano lang, spring. Tignan natin kung maganda yung talbugan niya, no? Mukhang sasabak po niya sa matinding talbugan eh. Oo nga eh. Mababa pa rin siya pero... Maganda. Basta yung hindi na yung tumatalbog. Maganda to. No. Maganda yung tindi. No? Parang kay Kuya Bray na konti. Kaso mababa pa to. Mababa pa ba yan? So kay Kuya Bray yata eh. Oh? Kasi hindi na yung lumilipad tayo sa lubak. Okay. Mamaya, ikpitan mo yung gear. Naligaw pa yung mga boss eh. I-park natin 200 pounds. 200 pounds. Okay? Try? So, tatry naman po natin. Kasi... Higpit yan sa ba? Oh, bilog ah. Ha? Ha? Hindi man bilog yung yata isa. Ano? Parang ano siya yung gas-gas na ano. Oh, hindi napasok. No? Hindi Okay, ka tulad ng tumutunog. baka. Hindi. Yan. Okay. Okay na. Oh. So ngayon, ano pong gagawin na natin? I-test drive Test po drive. natin. Sige, sige. 2 down na tayo. Okay. Medyo 50% na lang po lakas ko. Sige, sige. Game. So, yun. Okay. Let's go. So, hindi po namin, tinaas namin. So, para hindi po siya malubak.
lod, sana ito na po yung ano, yung gulong na. Ay, parang, Pang umukay na no? oo. Parang may isa pa. Pero parang umukay. Parang okay na eh. Baka dalawa. Hindi, parang, hindi, takbo mo, parang lalapat pa eh. Nandun pa. Meron pa. Ikot na, ikot. Parang harap. Ha? Parang sa harap. Sa harap? Hindi ko na alam. Negative mga boss. Balik uli. Sheesh. Okay lang yun. Ganun po mag-test. So, may bang ko nga po. Pag apat na pinalitan natin, hindi na yung gulong tropa. May something na yun. Check mo yung likod mo. Okay, okay. So yun uli po. Ganun uli yung ano, status. So, Parang umukay eh, no? Hindi, meron pa rin. Yata, tropa. Mali sila ng ano. Align? Ito yata. Hindi, mali sila ng ano. Ito ngayon sa kanan. Kasi Yung nasa likod na ano, kasi pinagpalit kanan mo. Yung pinagpalit mo. Oo. Sa likod. Tingin ko kanan nga yung may ano. So yun mga lods. So another exercise po tayo sa gym. Ayan. Malinis pa naman po kamay kasi nag-gloves po kami. So okay lang yun. Exercise din. Pantanggal po ng mga caramel macchiato sugar. So yun, okay lang. Wala naman eh. Napatulog ko na po yung anak ko. Sa may mga pamilya po dyan, unahin nyo na pong pamilya nyo bago okay naman. Para ano, makatulong po kayo sa ano nyo, misis, panganak. So ayun, ulitin po natin. Trial ulit. So balitaan namin kayo Lord. So negative dito sa kalipa sa left side. So yun. Just mo side doon mo kayo lagay. Pwede. No? Nasa dilim? Madilim pa. Iilawan mo rin eh, madilim pa dito sa may garahe. So ayun mga lods, balik uli. Time check 11, so mga 30 minutes na po tayo. Not bad no? Kasi manual, isa-isa tayong ginawa natin. Jack, tanggal, jack. So yun, bangga na yata sa likod mga lods. So yun lods. Pangatlong gulong mga boss. Tignan po natin, pangatlong gulong na po siya. Last one, baka certain pa, yun na talaga isa. Tingnan natin. So isa pang banod, pangatlong gulong na. So tignan po natin, time check 11:30. So isang oras na nakalipas. Yung boss, ano masasabi mo? Sana okay na. Para happy na. Happy na mga. Tapos test drive din natin sa'yo pagka wala pa rin na. Parang nawalan. Meron pa. Yun o. No? Ayun, parang nawala ng konti. Baka hindi sa gulong tropa. Tignan natin mga loads bells. Pag-aralan natin. Ayan, last na naman yun eh. Okay naman. Yun, natong pa. Harap. Hindi, parang sa harap mo eh. Ang sarap mo eh. Tanggal mo kaya yung mga ano na yun, yung itim. Dati naman wala yun. Kahit may itim. Oo, kahit wala. Kahit may itim. Takbo mo nga nang medyo malayo-layo din. Ikot ka na. Paikot na lang. Mayroon? Balik ba na? Parang dito eh no? Hindi sa ano, tropa, sa gulong. Di ba sa gulo? Parang ano, baka bearing or something.
masasabi niyo mga lods? Hindi, baka hindi po sa gulong ah. Ay, Dito parang ano bearing siguro. Ay, bearing to, tropa. Alam mo kagaya kay Baby Pete? Oo. Yung pumunta tayo sa Las Vegas? Oo. Ayun na yan. Nasira yung bearing mo. Bearing yan, tropa. Hindi Bearing sa yan? gulong, oo. Bearing. Bearing, tropa. For sure yan. Pag pinalitan natin na ayun pa rin. Oo. Ayan ang nangyari kay Baby Pete. Natanda mo, pumunta tayong Vegas. Oo. Ano, Wang, may wang, wang, tunog wang, pa wang. rin, oh. Wang, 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 wang. Paingay ba yan? Oo, Sobrang may ingay? ingay. Kaya nung pagdating natin sa Vegas, nakaginawa tenga ko kasi pinilit ko na lang. Ayun naman, hindi pa sobrang basag yung bearing ko nun. Oo. Yun, totoo yan, tropa. Bearing yan. Hub? Hindi, yung bearing dun. Pinapalitan ko lang bearing yun na ayos na, tahimik na. Ha? Oo, wala na yung tunog na yan. Sa unahan? Pero kung sana, itong isang gulong na yan, Try lang. oo. Kasi narinig ko dito sa harap eh. Sarap no? So bearing yan. Bearing no? Bearing to. Saan nagpagawa? Doon sa LA, doon sa pinuntahan ko na pinagantay ako hanggang hapon na ano, sabi balikan ko raw, biglang pinasyalan ko, hindi pala ginagawa. Pinabalik uli ako kinabukasan. Kaya sabi ko hindi na makakaulit to. Pero nagawa naman nila nung last time. Sabi ko pwede bang ano, patulong gawa nga pupunta tayong Vegas, may ingay. Bearing. Bearing, tropa yan. Sa unahan no? Ano, palit na uli ng rims. At least hindi kung ano, Hindi mabuti na ano. hindi gulong. Oo, bearing, tropa, tanda mo 'yon? Tama, buti naalala ko. Bearing, hindi gulong. Oo. Parang nagpalit lang po kami ng rims po. Sa mga Jejemon, bearing yan. Pustahan tayo 100%. Ano? Kung hindi po gulong, bearing yan. So okay ka na ba dyan sa rims na yan? Okay na Bali boss. tayo. Mukhang maganda siya oh. Bagay din siya oh. 16 eh. Yan si boss. Boss GR. Ayusin mo buhok mo, boss GR. Medyo magulo. Magulo at ano eh. Medyo na... Jet bearing, jet. Bearing na. Sa harap ko naririnig eh. Ang ganda naman kinalabasan no. Linis. Wala pa pong chin yan. Kasi sumasayad siya. So wala pa po kaming car wash. Soon car wash namin. Sabay kami ni Bunso. Yan na po, spoon na. Natuluyan na ng spoon. So test drive mo na lang. So pag hindi pa rin na ano, nawala yung tunog, bearing na yan. Ha? Bearing na. Oo. Pwedeng ito bearing. Lipat pala natin yun yung mga ano, car seat. Car seat. Ayan mga kalodi. Napalitan na po namin lahat. Ang gagawin na lang, test drive po ni Jer. So bearing po yun. Pag nadun pa rin po yung tunog, kagaya po nung dati kay Baby Pete, pinagawa ko rin po yung bearing. So yun. Sige po, please like and subscribe my channel, Jejemon TV.